Bolinao, isa sa mga most visited local tourist destination. Ayon kay Mayor Alfonso Celeste dahil sa mga giant clams at magagandang resort. Ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Lerner Hernandez. Kapartner Lerner. Yes, kapartner, sa ang Bolinao, Pangasinan, sa most visited local tourist destination sa ngayon. Ito ang ibinahagi ni Mayor Alfonso Celeste sa exclusive interview ng SMNI News or News North Luzon. Sunshine News Blast. Regarding sa tourism po, siguro po masasabi ko na isa kami sa pinakamaraming pinupuntahan ngayon ng especially local tourists. Kasi marami kaming site to visit dito sa Bolinao. Siyempre yung Alaminos, 100 Islands, famous talaga yan. Pero pag after ng 100 Islands, wala na. Hindi, kumpara sa amin, marami po kaming site to visit dito. Katulad ng church, yung lighthouse, yung beach, falls, at syempre yung pinag-aano po namin ngayon, yung giant clams na dito po nagmumula ang giant clams sa buong Pilipinas. Dahil sa UP Imisay, sila po ang nag-aalaga. May mga 50,000 maliliit at malalaking giant clams po kami dito. Sa ngayon, pasok sa top 5 ang Bolinao, Pangasinan sa nanalo na sa kompetisyon ng Department of Tourism, kung saan labanan na may pinakamagandang tourism project. Ayon kay Mayor Alfonso, ang kanilang tourism project ay Legacy of the Sea, kung saan gagawang Bolinao LGU ng site na maaaring puntahan ng mga turista tungkol sa giant clams. Ngayon ay may proyekto rin ng Bolinao, Pangasinan ang pagpaparami ng sea cucumber at sea urchin na gustong-gusto ng mga bansa tulad ng China at Japan. Samantala, inanunsyo ng alkalde na magkakaroon ng medical, surgical, dental mission sa loob ng 5 araw sa bayan ng Bolinao at Alaminos. Ito ay handog ng isang Bolinao residente ng galing ng Amerika na nag-aaral sa UST kasama ang kanyang mga kagrupo. Sunshine News Blast. Meron po kaming kababayan na taga-Amerika na nag-aaral dati sa UST na may grupo po sila. Kasama po yung US saka UST. Ito group. Magkakaroon po ng medical, dental, surgical. 5 araw po yon, start ng 24 hanggang 28. So, yung mga major at minor surgeries sa Alaminos po nila gagawin. Yung dental dito saka sa isla, 2 group, medical dental. Ipinagmamalaki ni Mayor Alfonso na ang tulong na ibinibigay ng Bolinao LGU ay from birth to tomb, kaya hindi sila mamablema sa election. Samantala, ang piyesta ng Bolinao ay gagawin sa sa buwan ng Abril hanggang 2024. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, iba't ibang masasaya at makukulay na aktibidad tampok sa Pakwan Festival ng Bani, Pangasinan. Alamin natin ang detaling yan mula kay kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic. Yes, magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig. Magkakaroon ng iba't ibang masasaya at makukulay na aktibidad ang Pakwan Festival ngayon ng Bani, Pangasinan. Ito ay magsisimula sa January 27 hanggang sa February 4, 2024. Ayon kay John Daryl Katabay, Tourism Officer ng Bani, Pangasinan. Sunshine News Blast. This upcoming January 27 po, magkakaroon po kami ng Pakwan or our 8th Pakwan Festival dito sa bayan ng Bani na magtatagal po hanggang February 4, na kung saan po matutunghayan po ulit natin ang Tambulat Kudyapi competition ng mga iba't ibang mga eskwelahan at nandyan rin po ang ating street dance competition. At of course, magkakaroon po ng art exhibit na kung saan ay may bagong mga grupo ng mga artists dito sa aming bayan na kinukompose po ng mga kabataan. Samantalang ilan sa mga art na ipapakita sa art exhibit ay ibebenta ng mga kabataan, kung saan bahagi ng kita ay mapupunta sa grupo ng mga artist at sa artist.
Magkakaroon din ng mga sikat na banda na tiyak na mai-enjoy ng mga residente ng Bani at ng mga bibisita rito. Sunshine News Blast. Kailangan po namin ng lahat na pumunta, makilahok at makisaya sa darating na Pakwan Festival 2024 dito sa aming bayan sa January 27 to February 4 na kung saan hindi lang po kayo magsasaya pero mabubusog po kayo sa pinakamatapis na pakwan sa Northern Luzon. Ipinagmamalaki rin ni Katabay ang matatamis at masasarap na pakwan sa Bani. At anya, hindi lamang ang pakwan ang ipinagmamalaki rito, kundi pati na rin ang mga magagandang beach, falls at Pulipol Island. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Victor kapartner mo sa balita at service. Sunshine News Blast. At dagdag pang mga balita, bagong munisipyo ng Bolinao maaari nang magamit ngayong buwan ng Pebrero o Enero. Ayon kay Mayor Alfonso Celeste, ang detalye ng balitang yan sa pagbabalik ni Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Posible sa Pebrero o Marso ay lilipat na sa bagong munisipyong may empleyado ng Bolinao Local Government Unit. Sa exclusive interview ng Sunshine Radio, sinabi ni Mayor Alfonso Celeste na gawa na ito ngunit di pa makalipat dahil kulang pa ng mga cabinet. Sunshine News Blast. Ang target namin baka February o March kasi marami pang walang cabinet, gano'n. Sabi ng alkalde, nasa mahigit 140 million pesos ang ginastos dito mula sa tax ng taong bayan at sa savings ng munisipyo. Ipinakita rin ng alkalde ang mga disenyo ng mga proyekto na gagawin sa bayan kasama ng Bolinao Convention Center, Park, Bagong Palengke, Giant Clams Tourism Site. Sunshine News Blast. Kumbaga sa dahil din sa mga kababayan po natin na siyempre hindi, kahit maganda po ang plano ng pinaka-head, kung hindi naman tumutulong nasa baba, wala rin po. Sa ngayon, gustong isulong ng Bolinao LGU ang kompetisyon para sa pinakamalinis at greenest barangay kung saan kapartner dito si Kong Art Celeste. Samantala, ipinagmamalaki rin ni Mayor Celeste na ang Bolinao ang may pinakamasarap na danggit at may pinakamalaking seagrass reserve kung saan talo pa ang Palawan. Willing din ng alkalde na i-feature ng SMNI News ang mga magandang mga sites sa Bolinao. Hinikayat din ni Mayor ang lahat ng nabibisitahin ng magagandang lugar sa Bolinao, Pangasinan, kasama na ang Giant Clams at ang mga resort. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at servisyo. Sunshine News Blast. Samantala, nakinabang din sa bakunahan kontra pneumonia ang dalawa pang barangay ng Dagupan City. Ito yung barangay Herrero Perez na pinamumunuan ni Captain Richie Gomez at barangay Lomboy naman si Captain Santillan. Aabot sa 12,000 seniors and adults ang nabakunahan kontra flu at pneumonia vaccine. Samantala, inahayag ni Mayor Belen Fernandez na walang dapat ipag-alalang mga mahilig sa shellfish dahil ang shellfish samples na nakolekta ng mga coastal water sa Bolinao, Anda, Alaminos City, Sual at Bani ay free from toxic red tides at ligtas for human consumption. Sunshine News Blast. At sa iba pang mga balita, groundbreaking para sa mga konstruksyon ng Umingan Community Hospital. Isinagawa ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Sheila Balog. Sheila. Kamakailan isinagawa ang groundbreaking para sa konstruksyon ng 200 million pesos halaga ng Bagong Umingan Community Hospital o UCH. Ito ang kaunahang township project ng pamahalang probinsyal ng Pangasinan. Ang ospital itatayo sa isang 4 hektaryang lupain sa Barangay Gonzales, sinasabing bayan. Inaasahan namang matapos ngayong taon ang konstruksyon ng bagong ospital ng bayan ng Umingan ay isang first-class municipality na may 58 barangay. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balitang Servisyo. Samantala, 2,500 civilian volunteer organization mula sa bayan ng Asingan at San Manuel
tayug at iba pang nabigyan ng tulong financial. Ang detalye, or alamin natin ang balitang yan mula kay kapartner Vic Tahod. Kapartner Vic. Nasa 2,500 mga civilian volunteer organizations o CVO mula sa bayan ng Asingan, San Manuel, Santa Maria, Natividad, San Quintin, San Nicolas at Tayug, Pangasinan ang nabigyan ng financial assistance mula sa provincial government ng Pangasinan. Ang pagbibigay ng financial assistance sa ating mga masisipag na CVOs ay paraan ng provincial government na pasalamatan ng mga ito sa kanilang dedikasyon sa trabaho. Nagbigay naman ng mensahe sina Asingan Mayor Carlos Lopez Jr., 6th District Board Member Noel Vince at Board Member Dong Perez. Nagpakita rin ng suporta sa nasabing okasyon sina Vice Mayor Heidi Chua, Councilor Ira Chua, Councilor Marivic Robiñol at iba pang mga opisyal ng nabanggit na mga bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Bigtahod kapartner mo sa balita at servisyo. Sunshine News Blast. Samantala, nasa 75.56% ng public utility jeepney or PUJ ay tumugon sa modernization program ng pamahalan. Ayon yan sa Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB. Ayon kay Mark Anthony S. Penilla, LTFRB Locos Regional Office Representative, sa 6,100 operators, 4,609 ang tumanggap na nasabing programa sa Region 1. Isa sa mga dahilan na non-compliance operators ani Penilla ay ang pagkakaroon ng hidwaan sa kanilang kooperatiba. Isa na rito ang umano'y mataas na babayarin sa membership fee. Dahilan din ang ibang operators sa mataas na halaga ng modernized jeepney, ngunit ayon kay Penilla, maaari silang matulungan kaugnay rito sa pamagitan ng kooperatiba. Layunin ng PUB modernization na mapabuti at maging marangal ang sistema ng pampublikong transportasyon ng bansa na nakakasabay sa pandaigdigang pamantayan. Nakapagbibigay din ang programa ng komportableng buhay sa mga Pilipino dahil sa ligtas ng mga mas episyente, climate-friendly at environmentally sustainable transportation system ito. Sunshine News Blast. At para sa ating huling balitang regional, bayan ng Agno at Bautista sa lalawigan ng Pangasinan, idineklara ng drug cleared. Ang detaling yan sa pagbabalik ni partner Sheila. Balo ka, Sheila. Idineklara ng drug cleared ang mga bayan ng Agno at Bautista sa lalawigan ng Pangasinan ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ayon kay PDEA Pangasinan Director Richie Camacho, 32 sa 44 na munisipyo sa Pangasinan ang nalinisan na mula sa iligal na droga. Inihikayat naman ni Camacho ang mga opisyal ng mga nasabing munisipyo na manatiling mapanuri at patuloy pa rin sa panyalaban sa iligal na droga. Dagdag ni Camacho, nakatuon ang PDEA sa supply and demand reduction activities sa grassroots level o sa mga barangay sa tulong na rin ng mga LGUs. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at Service. Sunshine News Blast. At sa ating pagbabalik, mamaya. Sunshine News Blast. Okay, meron pa tayong pahabol na Sunshine News Blast. Town Fiesta sa Malasiki, Pangasinan. Kinilala ang kasipagan ng mga magsasaka. Ito po ang ating balita. Inilaan para sa mga magsasakay katlong araw ng piyesta ng Malasiki bilang pasasalamat sa mga sakripisyong kanilang ibinigay para sa ekonomiya ng bayan. Nagkaroon ng iba't ibang aktibidad ang Agaw na Dumaralos kagaya ng Dumaralos Float Parade, Mr. and Miss Agaw na Dumaralos, sangka at parapol mula sa iba't ibang pribadong kumpanya, establishmento at mga opisyal mula sa lokal at nasyonal. Kabilang sa parapol ang bigas, foliar fertilizer, corn seed, knapsack sprayer, water pump at iba pa. Pahayag ni Mayor Noel Antones Lani, tampok sa Agaw na Dumaralos ang paligsahan ng mga malalaking gulay, mga huling isda at alagang hayop. Ito yung araw ng mga magsasaka. So showcasing their mga produce nila. Kanina may mga malalaking kambing na nandun. Mga manok na malalaki and mga products nilang yung sangka balgan, which means mga bigger products, big
corn, mga ganon. Dagdag ni Heslani, itong pagkakataon para sa iba't ibang stakeholders, particular ng Department of Agriculture Region 1, na magbigay ng tulong sa mga magsasaka sa pamamagitan ng kanilang mga asosasyon. Problema ngayon ng mga magsasaka, ang kakulangan ng tubig sa irigasyon ng kanilang sakahan, ayon kay Malasiki Municipal Agriculture Office of Benito Alamar. At dahil dito ay nagkaroon ng pagkakataon ng mga magsasaka na idulog ito sa representante ng National Irrigation Administration or NIA sa isinagawang open forum. Question po sa open forum po natin, mayroong dinulog ng ating mga farmers under National Irrigation System na kulang po yung tubig na dumadating sa ating municipality kasi tulad ng dating sinasabi namin kasi ang Malasiki po nasa tail end. Bago makarating ang tubig sa bayan ng Malasiki ay pinipigilan na ito ng ibang mga munisipyo at bilang solusyon ay magkakaroon ng NIA ng consultation meeting sa gaganapin na sa munisipyo ng Manawag para iresolba ang suliraning ito ng mga magsasaka. Isa sa mga ginawaran ng pagkilala bilang kauna-unahang organic farmer sa buong Region 1, si Marlene Inosaria ng JMS Crops Farm at nais itong ibahagi ang nalalaman kaugnay sa organikong pagsasaka. Sa akin po, at sa mister ko, kami po ang gumagawa, kaya sustainable. Pero gusto po namin din i-share o kaya kung hindi nyo man po maharap dahil super-super po ang talagang challenger sa paggawa. So willing po kami na tumulong po. Kahit mag-demo or ano sa inyong farm. At yung nga po, yung vermi compost, number 1 po yun. Yun po yung natutunan namin na pamamaraan para umangat po ang ating ani. Kabilang sa mga natitirang aktibidad ng Malasiki Town Fiesta, ang Educator's Night para sa pampubliko at pribadong paaralan, Miss Malasiki Coronation Night at concert ng iba't ibang sikat na banda kagaya ng Aegis. Inanyayahan ng punong bayan ang lahat na bisitahin ang nalalabing araw ng kanilang kapistahan para makilahok sa mga masasayang aktibidad na magtatapos sa Enero 25 ng taong ito. Para sa Diyos at Pilipinas ko mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, Lord. Sun.